Maaga tayo ngayon mag-fishing adventures mga toy dyan sa Ilog Pasig. Ayun mga katoy, medyo madilim-dilim pa mga toy. Good morning, good morning, good morning sa inyo mga toy. Samahan nyo ako mga toy sa ano natin, fishing adventures dito sa ano, sa Ilog. Kailang natin ito mga toy kung ano yung nakagat. Mga katoy, dito na tayo sa Ilog Pasig mga katoy. Medyo madilim-dilim pa mga katoy oh. Mga 5:45 na siguro yan. Malamig pa rin mga katoy. Dama pa rin yung ano, yung dumaan na Pasko sa atin. So ay mga katoy, dala ko pa rin mga katoy yung ano, yung kunting bulati na lang mga katoy. Namatay nung nakaraan mga katoy yung bulati ko. Kinain ng langgam mga katoy. Sayang. Kakaiba yung content natin ngayon. Humingi ako mga katoy ng ano, ng bituka ng bangus mga katoy. Manganduli tayo mga katoy. Malaki makukuha ito mga katoy mamaya. So yan, bola lang yan. So yun mga katoy, sana makarami tayong kanduling malalaki. Kaya ako mga katoy, dinala tong ano, konting bulati na natira natin pang ayuda. Bibigay natin ito sa ano, pag may nakita tayo anglers mamaya. Kung sino yung makita natin dito or madaanan natin. So yun mga katoy, sit up na ako dito mga katoy, sa gilid na to. A few inches later. Bit in wait muna tayo. Baka makatsamba tayo ng ano mga lapla dito. Mamaya tayo mga katoy mag ano, manganduli. Doon tayo mga katoy babato. Dito natin pamamain mga katoy. Kapit tayo mga katoy. Aga po kalis bahay. No. Oh, dalawa. Dalawa, laki ng isa. Ito yun. Laki nitong isa mga katoy. Duli, tama pwede yan. Tanduli pa din. At least hindi ka na zero. Tanduli. Oo. Okay na to. Pangdaing din to eh. At least hindi ka na zero. Nakadalawa na ako. Mabuti may price ka. Ay, pala eh. Malalaki pa din. Not bad. It's okay. Yun mga katoy, nakaano tayo, limang kanduli sa bulati. So mag-ano tayo mga katoy, yung hiningi natin na laman loob ng bangus. Magkakanduli tayo doon mga katoy, yung malalaki kanduli dito. So yung mga katoy, stop tayo. Mga katoy, ganito lang yung pagpahit yung mga katoy. Yan laman loob na ito mga katoy, bangus. Tapos mga katoy pala, pagka yung ano yan natin, pagka yung binato mo na mga katoy, binato mo. Tapos pagka nakahuli yung isa, siyempre mawawala na yung ano yan, yung lansa. Isa-usang ulit ko dito sa ano, sa plastic para magka-amoy ulit. What? Pag tumawid ka talaga. Ay, makay. Malaki to, malaki. Ginagawa mo. Oh, laki. Ang laki. Good. Huli ka, Malbon. Huli ka, Malbon. Maaaring naluwag kayo, makalaki to. Makalaki to natin. Ginagawa mo. Laki, malaki.
Mas malaki to. Yeah. Yun. Laki mo. Oh, yes. Mas malaki mga tayo. Tapa. Grabe. May inubos niyo yung pa. Ito? Dapat pati ano, yung gandaan mo rin yung pagka ano mo sa pilipit mo gano'n para di siya matanggal pag agis mo. Kaya namatay yun. Kaya natin hindi siya biwalay sa kahit malayo. Yan. Mas malaki ito mo dyan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Iba yung natak mo natin. Alas sa bali itong ano. Grabe, ang laki. Grabe, grabe, ang laki. Sus. Sus, Ginoo. Sus, hindi ko matay yung kamay ko. Matay Sus, grabe, ang laki. So, lang natin. Pero may naman mga tayo. Grabe, pero malaki. Yan. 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 Ginagawa mo. Kakatuwa. Kakatuwa lang ginagawa mo. Malambot! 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 Oh, laki! No! Grabe, malaki ng palaki! Sorry, sip! Laki mga tayo! Grabe, ang laki! Yan po, ito na oh! Ay, ayuda ka naman sa akin mamaya. Oh. Ba't wala ka ng hook, boss? Eh? Wala ka ng hook? Hook? Wala. Bumibili ako nung nakaraan, ninanap ko maliliit. Bulate. Ah? Mayroon pa akong te. Ay, yung mga ano, maliit. Oo. Anong klase? Maliit lang. Ay, ikaw, lalak. Pili nga lang. Pwede mo. Ay, maliit ko lang. Guadalupe, magkano hook yan? Ano? Diyan 7. Ito isa? Oo. Ano lang, grabe nga. Tagdagan mo na. At mga 10. Nakakaya naman sa'yo. Sus, walang problema sa akin. May extra. Ang probinsya yun. Oo, tarlak ako. Ha? Karina. Dito lang yung Edgado, sa Makati. Yung bayakuan doon sa Victoria Targa. Victoria, wala. Kadalin na naman ito. Hindi ko na nabiktima na eh. Nawalis na si Kuya Sampaw. Yeah. Last na ito mga ito, nakain natin. Uwi na ako mga ito. Salamat sa pagsama niyo sa akin mga ito ulit. Napla naman! Mainit na ito eh. Malaki! Ginagawa mo! Malaki ito, malaki.
Sana, matira pa rin natin. Hindi matanggal yung paya natin para ito. Ginagawa mo! Ang laki! Ang laki mga ito yun! Relax, relax boy, relax. Hello, bakit naman pala? Ay, yun mga tay, salamat sa inyo mga tay. Salamat sa pagsama na panibawang fishing adventures sa atin. Post na rin yung pamigay natin ayuda na bulat. Binigay ko na rin kanina. Saan? Wala na rin. Ano lang kamati? Lupa. Binigyan natin yung ano kanina. Sino ba yung nabigyan natin si tatay? Tapos yung isa. Tatlo yung nabigyan natin ng ayuda mo naman. Bulati. So yun mga tay, uwi na ako mga tay. Salamat. Nakarami tayo mga tay oh. Ito yun. Sus, meron palang malalaking ngayon na mga Mayroon naman tayong maibibigay dun sa tropa natin. Yung iba niyan kasi mga tay, binibigay ko rin. Yun mga tay, salamat sa inyo mga tay. Uwi na ako. Thank you. Salamat sa inyo mga tay. Ate yun. Isang planggaan ng mga ate. Grabe ito. Laki itong isa. Oh, grabe. Panalo na laki. Thank you.